the name of the Father. Okay, blow, anak, blow. Good morning, mga lalabs! It's, ano ba ngayon, Monday. And kung bago po kayo dito sa aming channel, ako po si Jan. This is my daughter, Sophia. Kumakain siya ng breakfast. So, first time ko siyang pinaupo dito habang nagluluto ako. Kasi, palagi lang siya dito nakaabang sa akin. So, sabi ko, sige, upo ka dyan. And then, a day pala before sa birthday ni Bana. So, Bana ngayon is on vacation. Ako bukas pa. So, 1 week lang naman. Pero, free na siya. So, ngayon, pupunta si Sophia sa daycare. And then, ako naman, papasok pa ako. 10 to 7 yung work ko today. So, yeah. Ayaw niya na ano, hawakan ko yung upuan. Late na actually si Sophia kasi nakagising kami alas 7. Normally, 7 o'clock umalis na sila dito ng bahay. Pero ngayon lang siya gumising. Okay din naman, para nakatulog din ako ng medyo matagal. Yeah. After nito, bibihisan ko si Sophia. And then, after that, ako na naman, ihatid siya ni Bana, tapos ako na naman ang mag-prepare sa aking sarili. So, bukas na ang birthday ni Bana. Meron akong gagawing konting pa-surprise. Meron akong in-order. Wait lang. Andito siya. Siya pa ang nakatanggap, pero hindi niya alam na sa kanya yun. So, eto yun. Ayan. Eto yun siya. Sophia, don't move. And then, basta may gagawin ako tomorrow in the morning. Para naman ma-surprise siya ng konti. Okay? Mga lalap, mamahaw sa kami ha. And see you mamaya. Say bye. Hi. Hi. No. Say hi. Hi. Hey. Say hi. Yay! In the name of the Father. The Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. The Father. No, this one. The Father. Wrong. The Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Yay! Hello. Yeah, she's staying there. Yeah, here's your egg, baby. Here's Dada. Hey. Good morning. She also copies. Good morning. Na, eat na. Just oh, blow, anak, blow. It's still warm. We want to eat egg. Okay, blow, anak, blow. Dada, blow, Dada, blow. Yes. No, that doesn't. Dada, mama, poo, please. Yeah. Yeah. Get it closed as well. Hmm? And get it closed as well. Yeah, I know. Yeah, I'm waiting for you, okay? Malibang sa ko. A few moments later. You give mama a kiss? Mama kiss. Mama kiss. No. Daddy kiss.
want a hug? Mama. Come on. Magagawa, laging natusulala. Dada? Dada? Dada kiss? Arte-arte. I get a hug. Enjoy. I get a hug. Ha ha ha. Nakis. Ah, you see I'm coming back. Wow. Kiss you anyway, just in case. Dada kiss? Mwah. Yay! Dada kiss. Arte-arte. Oh, open the door. Yeah, why don't you walk? Too lazy. It's cold. Bye-bye, Nak. Mama needs to get ready. It's 8 o'clock. Pia, bye-bye. Love you. Pia. Mama, bye-bye. A few moments later. So, tapos na ako mag-toothbrush and mag-ready ay yung belt ko pala. I think kailangan ko siya. Kasi, hindi naman siguro bumababa yung aking pantalon. So, kailangan bugkusan. Bugkusan. Dito na si Dada. Kapit siya kay Suping. And, There's no such thing around here, Sophia. arte. Ayan, nag-breakfast na pala. Nagbili na siya ng groceries. What's the floor so, sticky? Because she was throwing her apple juice around. OMG. Now I need to get my shoes. So, okay. Parang malamig sa labas. Let's get ready. Nag-email na daw yung hotel na tutulugan namin on when was that? The Thursday. So, nag-check na sila for para sa mga yung mga precautions, ganun. Dahil sa mga nangyayari. So, hindi din kami umalis na malayo. Kasi yung mga ganyan, madaming check. Tapos para sa safety na din namin. That's why. So, may nag-email sa kanya. Kaya, chine-check niya ngayon. So, bukas, alis kami. And then, after that, maglilinis ng bahay Wednesday. Thursday, aalis kami. So, uwi kami mga Saturday or Sunday. Tapos, pasok na naman. Rest day ng Lunes. Tsaka, pasok na naman sa Martes. Yes, grabe, sobrang init. So, ayan. Tapos, it's birthday ni Bana bukas. Nagpabili din ako ng, pagkain para kanila mama at papa. So, i-send din yun bukas. May tinext ako online. So, i-send din bukas. Ha? Yeah. Huh? Breakfast in the room? If desired, you can enjoy your breakfast. Hi mga LALAB. Karating ko lang pala from work. Last 9 na kasi naghanap ako ng jacket ni Sophia. So, meron akong nakita. Ganito din yung kulay na binili namin kasi sabi namin magto-20 kaming tatlo ni Bana. So, teka lang ha. So, isang brand din na palagi kong pinupuntahan pag meron akong kailangan na wala akong masyadong pera. Ito yung siya. Ayan, nabili ako Sophia. So, pareho na kami tatlo ni Bana.
Wala kasing jacket si Sophia na yung parang walking jacket na against wind, parang windbreaker jacket. Meron kami kasi medyo mahal pa siya. So kaya ito muna yung substitute. So same kami ng kulay pati kay Bana. So okay lang yan. And then binilan ko pala si Bana ng bumili ako ng fries para makakain ako. At saka bumili din ako ng yung donor bruja, yung donor bread, something like Turkish food. Kasi kahapon nag-text si Bana. Hindi ko binasa kasi nagmamadali ako at super pagod ko talaga hapon. Parang na imbyan ako sa work. So, hindi ko binasa. So, nagpapabili pala siya ng pagkain. So, hindi ko siya nabasa. Sobrang upset niya. So, ngayon, sabi ko, naglinis siya ng garden. Namalan siya, naglaba, nagbantay kay Sophia, naghatod kay Sophia. Lahat-lahat na ginawa niya today kasi vacation naman siya. So, bumili ako ng snacks. Eto. At saka sa akin fries kasi gutom ako. Gusto kumain ng fries. Kaya, ganun. So, free na tayo. Pwede na tayo Pero bukas birthday ni Bana. Naghanap ako ng Dunkin Donut. Kaso, hindi siya sarado. As in, wala na. Yun sana i-cake ko bukas. Pero wala eh. So, walang cake. Walang cake. So, ewan ko anong gagawin ko. So, gigising ako mamaya. Madaling araw. Mag-aano ako ng balloons or anything na pwede kong para konting surprise. So, first time yun siyang gagawin. So, abangan nyo yun sa next natin na vlog. So, sa ngayon, magbibihis muna ako. And, hindi ako masyadong naiingay kasi si Sophia, nagpapatulog pa si Bana. Hindi pa daw natutulog. So, see you later mga lalabs. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지